Ay, magandang araw. Ay, salamat. Oh, nandito na ba ang aking mga aktor? Nasaan si Buntis at nag-asawa? Nandito direct! Nandito direct! Ang doktor at nurse. Nandito din, direct! Yung pangalawang asawa. Yes, direct! Nandito po! O sige, mabuti nandito lahat. Alam niyo ba ang gagawin niyo? Ha? Hindi niyo na-review ang script niyo? Hindi direct. Hindi po, direct. Aba, mas naman kayo sa akin ah. Dapat, nag-review kayo. Pero di balik na. Ganito ang gagawin ninyo ah. Ang buntis ay mga anak na, kaya kasama ang unang asawa ay pupunta sila sa ospital. Tapos, pupunta sila sa nakaupong nurse at tatawagin ng nurse ang doktor at ipapadala sa delivery room ang buntis. Diyan lang muna tayo. Nakuha niyo ba? Okay, sir! Mabuti naman. O sige, bilisan niyo na magsisimula na tayo. Bilisan direct? Oo, bilisan. Bilisan. Lights, camera, mapanlilang na buntis, take one, action! Aray, sakit! Yes, mga kapatid ko! Ito po yung mga anak. Ha? Di ba mga anak? Di ba siya sa delivery room? Walang sino, walang video, bang, bang, bang! Ang bilis niyo naman. Ang sabi niyo din, bilisan. Ang sabi ko, bilisan niyo na kasi mag-uumpisa na tayo. Hindi yung parang hinahabol kayo ng nalino. Oo, dahan-dahan lang. Yung timing. Timing? Take two. Lights, camera, ang mapanlinlang na buntis, take two, action! Aray! Ang sakit! Nurse, mangalan na asawa ko. May nanganganak. May nanganganak. Ipasok siya sa delivery room. Mga taksil, paparilin ko kayo. Bang! Bang! Kaya, ipagpakaintindihan tayo lahat. Mag-concentrate tayo. Konsentrasyon! Konsentrasyon! Isipin niyo may mga anak. Emosyon! Emosyon! Bigyan niyo kasi ng emosyon! Emosyon. Take three! Lights! Camera! Ang mga nila na buntis! Take ko! Action! Action! Aray! Ang sakit! Yes! Ang anak na sa ako! Mga anak!
kayo? Magseryoso kayo. Seryoso. Seryoso. Sige, sige. Take 5. Lights! Camera! Ang mapanlinlang na buntis! Take 5! Action! Aray! Ang sakit! Nurse! Maraming mga asawa ko! Doc! May mga anak! May mga anak! Ipasok siya sa delivery room! Mga taksin! Babayin ko kayong lahat! Bang! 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 Oy! Kat! Anong ginagawa mo? Grabe naman kayo magalit. Para kayong baliw na aso. Eh sabi mo direct, seryoso. Ganito yan pare. Ganito lang tayo. Ganito lang pare. Gusto ko yung malumanay. Swabe lang. Yan ang gusto ngayon eh. Di ba? Swabe. Swabe! Sige, take 6. Ang kanilang nabuntis. Take 6. Action!